Ipamimigay na ikaw bukas. Ha? Bibigyan na ikaw dun. Ha? Kasi nangangagat ka eh. Ha? Ano? Ang hirap ko talaga mag-let go. Alam mo yun? Alam mo yung kahit hayop o kahit bahay. Parang ang hirap din. Kaya pusa lang. Pusa lang yung pero ganito na yun. Ganito na.
balik siya sa dati niyang nag-aalaga. Which is, kahit talaga pusa, alam mo yun, kahit hayop yun, kapag na-touch na sa'yo, parang hirap nang iwanan. Kahit sinaktan ka. Actually, agat niya naman sa akin is hindi naman yun sinasadya. Kumbaga, naglalaro siya, tumalon siya sa bed ko, nakahiga ako, and yun, medyo tumama yun sa ilong ko yung ngipin niya, but it's okay. Pero, ayoko kasi na may mga tao na parang irritate. Ang hirap, ito yung problema ko talaga, na parang ang hirap-hirap kong mag-let go, kahit nasasaktan ka na, kahit hindi pwede na magstay sa'yo, kahit mali, hirap na hirap ako mag-let go. But anyway, I hope na okay po sa doon sa pagbibigyan o sa magiging bago niyang bahay. And I will see kung hindi siya okay doon sa bago niyang bahay. Kahit ganun yung nature ng pusa, kukuhanin ko pa rin siya. I will check. So, yun na nga. Siguro mga ilang araw ko itong dadamdamin. Tapos, pag nakikita ko pa yung mga gamit niya. Ang away ko, no? Alam ko maraming magbabas dyan sa akin. Ano ba yan? Ang arte-arte mo naman. Iyak ka ng iyak dyan. Pusa lang naman yun. Ang arte mo? Ano ba yan? Best actress. Pwede po kayo magbash. Okay lang. Gusto ko lang i-share sa inyo na, ayun, na kahit hayop yun. Kapag napamahal na sa'yo, parang hirap nang pakawalan, di ba? Yun ngang minamahal mo, di ba? Kahit mali, na mahalin mo yung minahal mo, kailangan mo let go, pero minsan hindi mo may let go kasi nga mahal mo or na-attach na sa'yo. So, ayun na. Alam kong madadramahan na kayo sa akin. So, linisin ko na lang yung mga gamit ng pusa ko, and then, ayun. We'll see. We'll see, mga love. See you.